Withstanding several natural and man-made calamities over the past decades, this church was restored many times and was blessed in the year 2005 with the church's motto that all may be one. The Mabinians continue to be binded like the limestones that encloses the church. And in the history of our church, alam naman natin ang unang mga nag-evangelize sa Pangasinan ay ang mga Augustinian friars. 1610 ang pag-uumpisa ng simbahan dito sa Balingkaging ang tawag pa nila noon. But during the 1830s, nagsimula na talaga yung pagkakaroon ng debosyon dito. Actually, ang unang pangalan ng parokya ay the Holy Name of Jesus. Madalas ang baha noon kasi we have a river here at the back of the church. At madalas mapuno yan at nababaha ang mga lowland area namin dito. During that time na napalitan na ng Santo Niño ang ating parokya, nagiging refuge ng mga tao ang simbahan. Na masayang-masaya sila ang nagbabantay sa kanilang mahal na Santo Niño. Habang sila'y nakatira dito, natutulog dito, ay nagdadasal sila. At naniniwala ang maraming tao na si Santo Niño ang nagligtas sa baha sa kanila. Nagiging bahay ito ng mga bats noon. Noon ito ay parang bahay talaga ng mga paniki. History rin dito ay noong 1999, nagkaroon ng malakas na earthquake. Kaya ito bumagsak yung ating altar. Pero sa pagkakaisa ng mga Mabinian sa buong mundo, nag-organize sila upang maitayong muli. Isa-isang pinulot ang mga adobe para maitayong muli. Kita nyo naman ang malalaking bitak ng adobe, ang ating simbahan, lalo na yung walling, makakapal ito. And the history of the church ay, ang pandikit niyan noon ay mga itlog at mga apog. Pinagdikit-dikit lang. You see the engineering and their architecture before. Dito sa bayan natin, araw-araw may misa tayo. May misa po tayo ng umaga, kaya 5:30, nagdadasal ng mga tao. 5:30 ng umaga. Tapos alas 6 nagmimisa po kami. In times of calamities, rain or floods or earthquakes or even fire, we devote ourselves to the Santo Niño. At yun po ang debosyon ng mga tao. Tuwing Pasko, unang-una nagkakaroon kami ng paghanda. Simula na ng Adviento. Ay nagkakaroon kami ng simbolo. Ito po yung Advent Rite na tinatawag natin. Meron tayong 4 na linggong paghahanda sa Pasko. Sinisindihan natin to linggo-linggo. At yung nasa gitna, yun po ang sisindihan natin sa Christmas Eve. Kaya it is a joyful Sunday. At yun din, nagkakaroon po kami ng lighting ng aming mga ilaw. Iaalay namin ang Baby Jesus sa Belen. Sabi ko nga, bago natin ilagay si Kristo sa Belen, lagay muna natin siya sa ating puso. So the most important thing is to put Christ at the center of our lives. Through joys and pains, success and failures, tragedies and opportunities, this church remains strong and the faith of Mabinians remain unshaken. Dali